May 12, 2025, ang araw na muli magdedesisyon ng taong bayan kung sino ang napupusuan na iupo sa Senado, Kongreso at gayon din sa iba't ibang posisyon sa lokal na pamahalaan. Pipili ang mga botante kung sino ang nararapat na mamuno bilang gobernador, bise-gobernador at board member, maging punong bayan o lungsod, bise-alkalde at konsehal. January 12, 2025 nang opisyal na magsimula ang election period. Ito naman ay magtatapos sa June 11, 2025. Ito ay alinsunod sa Resolution No. 10999 ng Commission on Elections o COMELEC. Isa sa binabantay ng COMELEC kasamang kapulisan at iba pang law enforcement agencies ay ang kaayusan, kaligtasan at kapayapaan ng 2025 national and local elections. Kaya naman sa buong election period, ipinatutupad din ang gun ban. Kung mapapansin nyo mga kabalin, mayroong mga nakatalagang checkpoint sa ilang mga lugar na nanghaharang at sumusuri sa mga motorista. Paalala ng PNP, huwag nang tatangkain na magdala ng armas, lalo na kung walang authority at permit. Samantala, binabantay ng COMELEC at PNP ang ilang mga lugar na itinuturing na Election Areas of Concern o EAC. Mayroong color coding sa mga inisyal lang na-identify, green, yellow, orange at red. Ito ay nakabase sa presensya ng private armed groups at gayon din sa matinding hidwaan ng mga magkalabang kandidato. Normally kasi ang green will be a normal election scenario sa isang lugar, very peaceful, very orderly. Pag escalated ng konti, pupunta tayo sa tinatawag natin na yellow. Magkakaroon na ng medyo presence ng mga pugs yan. Okay? Or sa history niya may mga pugs talaga. Sa orange, medyo escalated level na yan. Ano? So, bago tayo mag-red. Ganon din, may presence ng mga terroristic activities. But combining the presence of the communists, the CTGs, terrorist group, tinatawag din na yung presence din ng mga private armed groups, or the threat of a terrorism to destroy the election paraphernalia or to threaten the conduct of free, orderly, and honest election, pwede natin i-categorize na red yan. Ang responsable para sa nasabing categorization ay yung Joint Security Control Center ng munisipyo o lungsod, lalawigan at rehiyon. Samantala, matatanda ang naglabas na ng inisyal na listahan ng COMELEC ng mga lugar sa buong bansa na pasok sa EAC. 403 ang total number ng areas of concern at 14 dito ang matatagpuan sa Central Luzon. 13 dito ang isinailalim sa yellow category dahil sa history ng election-related incidents, habang ang San Antonio Nueva Ecija ay nasa orange category dahil may serious armed threat dito. Dito sa Pampanga, kasama ang bayan ng Arayat at City of San Fernando sa mga itinaas sa yellow category. Matatanda ang nabalot ng pangamba ang lalawigan dahil sa serye ng pamamaslang sa mga lokal na opisyal sa ikatlong distrito ng Pampanga, partikular na sa siyudad San Fernando at bayan ng Arayat. Mayroon ding mga pagdinig sa Kamara ukol sa nasabing mga kaso. Ang pinakahuli ay nito lamang Lunes, January 20. At kaugnay nito, nanawagan si 3rd District Representative at Senior Deputy Speaker Aurelio Don Gonzales Jr. na pinatiliin ang kaayusan sa lalawigan, lalo pa 3 buwan na lamang at eleksyon na. I hope and pray na walang mangyayari. Ako, yan lang po ang inihingi ko sa inyo, sa kapulisan, sa COMELEC, na sana maging fair ang laban. We will just level the playing field. Hayaan po natin yung taong bayan na magdesisyon kung sino ang dapat mamuno sa lalawigan, sa distrito, sa siyudad ng San Fernando, and the 21 towns of Pampanga. At sana po, kamukha po nung sinasabi ko, wag po kayong matakot, mga barangay captain, mga barangay leaders down the line. Nandyan po si Chief PNP, nandyan po si General Pajardo, nag-usap na po tayo. Definitely magiging tahimik ang ating eleksyon na darating at protektado po kayo sa mga ginagawa nating maayos sa ating bawat lugar, sa ating bawat bayan, sa ating bawat barangay. Samantala, nangako naman si Police Brigadier General Jean Fajardo, ang Direktor ng Police Regional Office 3, na sila ay magbibigay ng karampatang assistance sa COMELEC. Gayon din ang pagsisiguro na magkakaroon ng safe, secure at credible elections sa darating na Mayo. Tuloy-tuloy din anya ang ginagawang security assessment ng PNP upang mapababa pa ang bilang ng mga lugar na nauna nang nasama sa EACS.
na ang intention po kung bakit po natin ito inirekomenda sa COMELEC is for purposes po na mag-recommend po tayo ng additional deployment po, particularly coming from the mobile forces and special action force to make sure po na trained and highly skilled po yung mga pulis na ilalagay natin, particularly po doon sa mga conflict areas po. Batay na rin sa kautusan ng Chief PNP, magkakaroon ng official focal person na magkakalaban sa halalan. Para maglagay po tayo ng mga pulis na kahit paano po, kung may concern po ang both parties po, ay madali po nating maa-actionan po at ma-diffuse po yung mga possible tension arising from this contending parties po. At pagdating po sa resources, full force po kami. Dagdag pa ni Fajardo, mananatili ring apolitical at non-partisan ang kapulisan sa darating na eleksyon. Liana Canilaw, CLTV 36 News.